Okay. Hmm? Ha? Oo, ako rin. Saan? Mamaya na. Libre lang ha. Mamaya lang.
Sweets. May sweets, merong ano. Anong mga specialty mo? Yan ang mare-recommend ko na pagkain mo. Sige, try natin. Sarap dito yung mga pasta. Sige, sige. Hindi na tayo. Yeah, it's really yummy. Umustahan niyo mo, sarap din.
So